niya ko kasi, kaya ang radyo ko ay FM. Ang idol kong FM 93.9 ay FM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurang bana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong uto, idol! Ako si Tito! Kasama si Ate Chrissy. Isang pagpupugay sa ating pinakamamahal na Pangulo diri sa Purok 93.9 IFM Manila. At wag na natin patagalin pa. Let's all welcome my one and only, my loves, Pangulong Dagong! Pangulo ka? Magandang araw sa inyong lahat. Maraming salamat for giving me the most admired award. May tawag ng tawag sa'yo. Sino ba yon? Mamaya ka na tumawag niyan kay may silusa dito. Magandang tanghali sa iyo, Tito Bong, and to you, Ma'am Chrissy. Sexy mo, Ma'am. Ngayon ko lang nakita. Maputi ka pala, Ma'am. Hindi mo alam, matagal na kaya akong maputi. Okay, that is a organic ba yung pagkaputi mo, Ma'am? Yes. Natural. Kaya pala. And tingnan natin kung maputi din itong mga... Nako, sa lahat ng mga babaeng minahal mo at mamahalin mo, ako ang pinakamaputi. Kahit sa kilikili, Ma'am. Oo naman. Wala akong tinatagong itim. Sige, sisilipin namin ni Tito Bong yung mamaya. But anyway, sa lahat ng mga suki po natin, ng mga sumbongero, let's you can call us up sa 0916-897-5365. Bong, let's begin. Oras na, idol, para sa inyong iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Unang sumbong, Tito Bong, Pangulong Dagong at Ate Chrissy. Yes. Isusumbong ko lang po sana si Tatay Rudy na laging mainit ang ulo. Oy, Si Jack po ito ng Kalumpit, Bulacan. alam mo anong gamot dyan, Jack? Bigyan mo lang ng pera yan. Pera, di ba? Lahat naman tayo pag mainit ang ulo. Pag may iniinda tayo, pag may pera, nawawala. Yan ang mabisang gamot sa sakit ng ulo. Pera. Pero, di ba minsan na Pangulo, hinahawak-hawakan mo yan at binibilang-bilang mo? Yung pera. Hindi, yung ulo. Baka kung anong ulo yung mabilang mo. Pakintab in fairness. Yung ulo. Yung pera. Nako, maraming nasisilaw dyan. Sa pera? Sa ulo. Ate Chrissy, ha? Bakit? Ilang beses ka na bang nakahawak ng masilaw-silaw na yan? Na pera? Hindi, na ulo. Alam mo, tuwing gabi, hinihimas-himas ko yan. Yung ulo. Yung pera. Para dumami, di ba? Ay, Pera. Yung ulo. anyway,
let's proceed. Isa pa ang sumbong Ate Chrissy. Pangulong Dagong. Tito Bong at Pangulong Dagong. Si Jetsu po ito ng Kalamba. So what? Isusumbong ko lang po sana si Palites. Kasi bili ng piyesa ng motor pero hindi makabili ng brief. Butas na po kasi talaga ang garter nito. Ano po ba ang nararapat kong gawin? Ay, nako. Alam mo, yung bibili siya ng pyesa ng motor, lagyan niya na ng tali, gawin niya ng tibak. Kawawa naman. Marami akong kilalang ganyan. Butas na pala. Makaporma lang kahit yung brief. Butas. Butas na nga yung brief, Pangulong Dagong. Kaya nga. Kawawa naman. Isuot na lang niya yung pyesa. Hindi, ikabit na lang sa motor. Yung piyesa. Yung brief. Di ba iba-ibang ano yan na kulay, Pangulong Dagong? Yung brief? Hindi, yung piyesa. Depende kung pwede pang isuot yan. Yung brief. Yung pyesa. Di ba may mga kalawang-kalawang yan? Yung pyesa? Hindi, yung brief. Baka kasi Ate Chrissy hindi na nagagamit yon. Yung pyesa. Hindi, yung brief. Wala na, parang bacon na eh. Yung brief. Oo. Diba? Rumurupok yan pag nababasa. Ay, Yung brief? Yung pyesa. Alam mo, Parang maldita. I'm so maldita. Alam mo yun? pero alam mo, marami akong nakikita doon sa red building. Yung kay Madam Marie Manalo na building doon sa Santo Tomas. Marami akong nakikita mga... Pyesa? Hindi, na mga brief. Alam mo, sa amin, tuwing tanghali, maraming nakasampay na ganyan. Na brief? Na pyesa. Kasi ano na, ikakabit na ng mekaniko. Yung pyesa. Yung brief. Alam mo, pinaka-hit na hit ko kapag nagbe-bacon na yung garter niya. Ng brief. Ng pyesa. Isumbong kay Pangulong Ate Dagong. Chrissy, isa pa ang sumbong. Lubos-lubusan mo na. Okay, the sumbong is from Michelle Clarianes. Go ahead. Pangulong Dugong, Tito Bong, and Ate Chrissy. Yes. Susumbong ko lang po yung mga walking CCTV dito sa work namin. Wala na tuloy silbi ang mga CCTV camera dito sa building namin. Kasi sila pa lang po, talagang alam na ang bawat kilos at galaw mo. Ano po kaya ang magandang gawin sa mga ito? Si Michelle Clarianes po ito ng Las Piñas. Michelle, ma'am, ganito yan. Huwag mong tanggalin yung CCTV nyo na totoo. Kasi yan lang yung nagsasabi ng totoo. Yung mga walking CCTV, minsan dadagdagan, minsan babawasan pa Ganon, ang oo kwento. nga. So, Ako. gusto mo ng actual at real time, doon ka sa actual na CCTV. Pero kung gusto mo ng dagdag bawas, doon ka sa walking CCTV. In short, mga chismosa. In fairness kung kumbaga, edited na yung yung video na makukuha mo sa mga walking May mga CCTV. pag sa walking CCTV po kayo, ma'am, may mga transition na yan. May mga effects. Yung isa actual real Bongga! time Yung oras at date actual. Pag sa chismosa ka, yung oras at date naiiba. Edited. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong. Dito naman tayo sa ating text line. Magandang tanghali, Tito Bong, Pangulong Dagong, at Ate Chrissy. Magandang tanghali. Isusumbong ko lang po sana ang ka-live-in partner ko na si Santiago na sobrang seloso talaga. Ano po ba ang dapat kong gawin sa kanya ngayon? Si Adeline po ito ng Barangka Drive, Mandaluyong City. Santiago, go. Sangalan sa balaod, gawas diha. Alam mo, Adeline, ma'am, bakit ganyan si Santiago? Kasi ma'am, maganda po kayo. Alam nyo yan, na pag ikaw pinagsisilusan, maganda po kayo. So si Santiago, gwapo ba siya? Kayo lang po ang makakasagot, ma'am. No comment ako dyan. Isumbong
Next. Isa pang sumbong. Hi, Pangulong Dagong, Ate Chrissy at Tito Bong. Ako po si Jeffrey de la Cruz. Isusumbong ko lang po sana ang panday dito sa aking store sa Novaliches sa Quezon City. Bakit? Hanggang ngayon pa kasi hindi pa nagre-report at nagpapanday ng aking store. Ano po ba ang nararapat kong gawin gayong may hinahabol ako na launching ng aking store? Sir, kung kaya mong gawin yan, ikaw na lang magpanday sir. Tapos, kunin mo na rin yung sahod. Wag mo lang masyadong lakihan ang sahod para hindi ka malugi. Wag mo nang asahan yung panday mo na yan dahil maraming panday ngayon na pandamay. Pandamay. Nabiktima na rin ako niyan, sir. Ay, nako. Ayoko na magsalita. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Pangulong Dagong, Ate Chrissy at Tito Bong. Sino ka na tumatawag ngayon? Hello? Anong pangalan mo? Ako po si Jen. Jen. Hi, Ma'am Jen. May bago na tayong babae, Ate Chrissy. Sige lang, magsalita ka lang at pag nagkamali ka. May pagbaband. Ma'am, huwag mo namang takutin. Paano tayo number 1 yan? Tinatakot mo yung mga babae ko. Taking banta, ano ba? Bakit? Gusto mo mga babae? Babae ko na listener at caller. Siyempre, may mga listeners din tayo lalaki. Kaya sa ang lalaki, Ate Chrissy, sa akin na sila. Ay. Kasi... Sandali. Ma'am Jen? Ma'am? Kumusta? Pasensyahan mo na si Ma'am Chrissy kay may pinagdadaanan lang po. Uy, ang init nga po ng ulo niya. Hindi, Alam mo na pag mainit ang ulo mo, walang pera. Kasi naman. Bakit po ako wala din akong pera pero hindi naman mainit yung ulo ko? Ako mainit ang ulo ko. Gusto mo palamigin? Sinasabi ko na eh. Diyan pupunta yan eh. Gusto mong babaan kita ng telepono? Tawag ka pa dito? Huwag ka nang tumawag! Tanungin muna natin. Ma'am Jen, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Susumbong ko lang po sana yung Yung ano? makulit. Ano? Susumbong ko lang po yung ex ko, makulit. Bilisan mo. Yung ex mo makulit. Bakit? Anong Ang ginagawa? mga ex talaga, no? Ma'am? Tawag po siya ng tawag. I-block mo, ma'am. Wala bang block yung cellphone mo? Pero gumagamit po siya ng ibang number. Magpalit ka ng number. That's it. Okay, bye. At saka, magpalit ka na rin ng cellphone. Para hindi na ma-register ang number ng tumatawag mong ex. Ma'am, sandali. Talagang nagsisilo sila dito. Inuunahan nila ako sa aking advice. Kasi naman. Huwag ka mag-alala, ma'am. Sabi sa kayo. Gusto ko po sana kayo magsasabi. Sige, makinig ka. Ako ang magsabi. Shh, kayong dalawa, tumahimik kayo. Programa ko ito. Dali lang. Ay nako, ang tagal naman ng usapan na yan, ha? I'm counting. Yan ang una ni Ate Chrissy. Silusa kasi siya, ma'am. Ma'am Jen, para ganito, para yung ex mo hindi ka nakukulitin, ibigay ko yan kay Ate Chrissy. Alam mo, hindi. Balikan mo na lang yung ex mo para hindi ka na tumawag dito. Okay na tayo? Wala na problema? Okay. Moving on. Na-goodbye na siya, Ate Chrissy. Dahil dyan, last but not the least na sumbong. Hi, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Yes. Ako pala si Tanchong, ang hari ng mga barbero sa Caloocan. Bakit? Isusumbong ko lang po sana si paring EJ. Bakit? Nagiinuman po kasi kami kagabi na lasing, na-shoot siya sa kanal. Ano po ba nararapat ko? Na naman. Balita ko, wala namang inuman kagabi. Hindi ako naimbita. Na-shoot na pala sa kanal. Paano na lang ako, Pangulo? Okay. Nakailang inuman na sila. Ako hindi talaga naimbita. Nakailang inuman na sila, ikaw hindi pa nakashoot. Okay, Syong, ganito yan. Pag nag-inuman kayo ni paring EJ, doon na kayo mag-inuman sa kanal. Para
sana wala nang ma-shoot. Isumbong kay Pangulong Dagong. Oras na para sa ating iba't ibang klase ng orasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Oremus. Bago pa ma-shoot sa kanal, Ba yan? bigkasin na ang orange. Hanad, baka, ganad, boto, laman, boto. Hanad, baka, ganad, boto, laman, boto. Si George Simeon na excited na sa laro daw ng Lakers bukas sa mga taga CJ Pet Shop at sa kanyang assistant dyan na si Pit at lalo na mga taga tracking dyan sa Niog, Bacoor, Cavite, Boboy Roel, SG Plaza, Security Guard, La Bandera. si Jezebel Angeles de la Cruz, mga taga-Kaingin, Todolo, Pansol, Balara, Quezon City, at lalo na mga taga-PTA, Tax Accounting Office, Inaweng, Pat Carla, nakiki-office na si Etchi, at lalo na kay Lisa, Milky, Ate, Jendiza, Sander, Iglay, Alden, AJ Utay, at tatlong anak niya, Danica, Jasmine, Jeris, Oscar Flores, ng Mata Binawanan, Rizal. Amen. Gusto mo mawalan ka ng trabaho? Sa lahat ng mga nagmamahal kay Daddy Dudes, sa lahat ng mga Core family na nakikinig ngayon, ang bandang sikat na Danabs, kauban si Eman, si Bigyan mo Marco, ng si CD. Sky, si JR, pati na rin si USB na hanggang ngayon USB pa rin, at saka si Mami Nora na hanggang ngayon Mami pa rin. Pa-request ng kanta. Paorasyon kay Yalin Kahuraw. Paorasyon din kay Daryl James Tenyoso Yanes. Pati na rin kay Chad Lucas na lagi daw napapasmile. Kay Phil Hujin. Pati na rin kay Dan Emil Arellano Valdez. At kay Rochelle Princess Redelicia, Cassandra Charmaine, at kay John De Mag-ingat sa Castro. Pa-shout out. Ano ba yan? Mag-ingat sa kanal. Paorasyon din kay Rafael Revelo, kay Milbreeze, kay Ronel Bandejas Arzola, at kay Melodine Furio Mohar. Paorasyon din sa lahat ng Team Puyaters, kay Marvin, Matulog kay para hindi Arlene, mahulog kay sa Shine, kay Catherine, kay Faye, pati na rin kay Patricia, kaya may Stella, at sa lahat ng nakalimutan ko. Mahulog sa kanal. Pete Sinatra, Samuel Austria, Viner Niala, na tumanda na lang, wala pa rin jowa. Kasalanan ko ba yan? Pangano rito, April Joyce Jaime, mga si Eric Roque, Onel Ernest Ram, Ma'am Rhea, Garnet Yolino, si Paring John Provendido, lalo na nag-aabang sa laro ng Lakers at Miami, Felicidad Lucky, Jelay Chico, mga taga Manila, pa-order daw siya ng Wawa Wings at huwag ka dito mag-order dahil nasa istasyon ito. Sa lahat ng mga walang ginagawa ngayon, especially kay Daddy Dudes Core, baka gusto mong ilipat ang aircon ko doon sa Fairview. Oras na, idol, para sa inyong pinag-uusapang Last Talk. Narito na ang inyong mga suggestions, Pangulong Dagong. Ate Chrissy, i-shoot mo na. Okay. Last Talk, Pangulong Dagong. Go Single o taken? I would rather go for single. My God, I hate complication.
Ate Chrissy, last talk. Double o triple? Gusto ko double. Why at sino ang kadouble? Gusto ko double ni Pangulong Dugong. So, ayaw niya sa akin. Gusto niya yung kadobol ko. Hindi, gusto ko dalawang ikaw. Para isa sa umaga, isa sa gabi. Okay, ako sa gabi, ang umaga si Tansyong. Pangulong Dugong. Okay. Last talk. Go ahead. Sako o siko? Siko. Kay para pag may lalapit, sikuhin ko yun. Last talk, Ate Chrissy. Jar o bar? Gusto ko jar. Ma'am, may undin dyan, ma'am. Kasi swerte daw yan, lalo na pag negosyante ka. Alam mo naman, marami tayong negosyo. May undin dyan eh. Aswerte ang Ay, di alagaan ko yung undin. Kamukha mo ba naman na yan, Tito Bong? Yung undin. Oo. Ay, nako, Pangulong Dugong. Last but not the least, last talk. Go ahead. Sino ang magaling magpapaitim? Ang DJ o ang mag-uuling? Alam mo, magaling magpaitim talaga ang DJ. Bakit mo nasabi? Si mag-uuling, natural yan kasi nag-uuling ka nga eh. Si DJ, sinasadya niyang umitim. Nagtatan yan, pupunta sa beach, sa Manila Bay, White Sand. Napapaitim. Parang si mag-uuling, ano lang yan, it is a natural occurrence. Okay. Parang marami akong kilalang DJ na ganyan. Yung pupunta sa iba't ibang lugar para lang pupunta sa dagat. Hindi, yung ibang DJ kasi mahilig din kumain ng uling. Half DJ, half sigbin. That ends our last talk. Pangulong Dugong, Ate Chrissy at mga idol. Para naman masubaybayan ninyo ang inyong mga nagagandahang suggestions sa ating last talk, i-message nyo ako sa Tito Bohong on Facebook. At nakasama mo rin today si Ate Chrissy. Maraming salamat sa inyong lahat, mga idol. Nakasama nyo rin ang inyong Pangulong Dugong. And of course, susunod na Emotions on I, Daddy Dong at Iska Morena. Kaya please, observe social distancing, wear your mask, your face shield. Gawain mo na natin yan hanggat wala pa rin yung bakuna upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo! Check your oras, saktong 12:00 na. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class